Media Workers Welfare Act Lusut na sa ikatlo at huling pagbasa sa kamara. Inaprobahan na sa House of Representatives nitong lunes sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang naglalayong magbigay ng pinahusay na proteksyon, seguridad at mga benepisyo para sa mga magagawa sa media. Lusot sa kamara na may, may botong 25-0 ang House Bill Number no. 454 o ang Minungkahing Media Workers Welfare Act na nagbibigay ng seguridad sa panunungkulan para sa mga tauhan ng media na itinuturing silang mga regular na empleyado. Anim na buwan mula sa simula ng trabaho bukod sa iba pang benepisyo. Sa ilalim ng iminungkahing panukala, makakakuha ang kawani ng media ng dagdag na insurance coverage benefits tulad ng death benefit na 200,000 pesos para sa bawat media worker na namatay sa linya ng tungkulin. Benepisyo naman sa kapansana na hanggang 200,000 pesos para sa bawat manggagawa ng media na dumanas ng kabu o bahagyang kapansanan, permanente man hanggang pansamantala na nagmula naman sa anumang pinsalang natamo sa tungkulin at hanggang 100,000 pesos naman na benepisyo sa sigurong medikal para sa bawat manggagawa sa media. Pasok sa minungkahing batas ang lahat ng mga manggagawa sa media at mga media entity sa pribadong sektor. Dagdag pa dito ang panukalang batas ay nagsasaad din na ang mga entidad ng media ay mananagot para sa lahat ng nilalamang inilabas sa ilalim ng kanilang pangalan at mga reklamong gross negligence at malicious act. Dagdag pa ito sa mga insurance coverage na sa ilalim ng social security system, home development mutual fund o pag-ibig fund at Philippine Health Insurance Corporation. Isinasaad din ang panukalang batas na ang minimum na compensation para sa mga magagawa sa media ay hindi dapat mas mababa sa naaangkop na minimum na sahod na itinakda ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board. Sila din ay may karapatan sa overtime at night shift pay gaya na itinatadhana sa ilalim ng labor code at mga kaugnay na batas. Ayon pa kay House Speaker Martin J. Romualdez, ang pag-aproba ng panukala ay isang pagtataguyod sa kapakanan ng mga mamamahayag at pagtitiyak ng press freedom lalo na itinuturing na fourth state ang media. At yan ang ating new speed of the day. Ito po si Jay Pamintuan. Magandang hapon.